Welcome to Umaarteng Penmanship. This is Bianca. In today's video, may panibago na yung drill. Yun, medyo challenging tong drill na to. But don't worry, kayang-kaya mo to. Okay, so kung ready ka na, mag-start na tayo. Okay, so ang gagawin nating drill ngayon is ascending loop. Okay, so paano ba tong ascending loop na to? Pakita ko sa inyo. Ayan. So, kung mapapansin mo, parang letter P. Pero, ayun nga, pabaliktad yung sulat natin ng P. Kung paano tayo mag-start dyan? Ito yung start natin. Starting point natin. Tapos, aakyat tayo dahan-dahan. Siyempre, thin upstroke. Remember? Pagdating dito, alam mo na, pababa ka na. Thick downstroke. Kaya? Kaya mo yan. O, sige, mag-practice tayo. Gagamit ako ulit ng black na brush pen. Itong favorite ko na Pigma FB. Pigma Fine brush, kaya FB. Hindi Facebook, pero fine brush. Sige, ulit Up, going down. Yun. Isa pa. Yun, medyo nanginig ako doon. Ulitin ko Yun. One more time. Actually, dapat ganito. Yan. Ulitin natin. Yun. Isa pa. Okay. One more time. Yun. Practice ka lang din. Hanggang sa mapuno mo yung papel mo. Ayun. At makuha mo. Ayun. Ulitin natin Dito tayo. Yun. Medyo hindi ko na control yung pa-up ko doon. Ulitin natin. Okay. Paano ba natin to ginagawa sa ibang letters? Okay, pwede natin itong gawin sa D or sa H. Ganon. Like for example, sulat tayo ng D. Tapos, yan. O kaya H naman. Ascending loop muna. Ayun, Tapos, para maging H. Ayan. Practice pa tayo. Okay. Isa pa. Yan. Ito naman, try naman natin mag-descending loop. Okay, ito naman, baliktad. So, descending loop, kung ito, parang letter P, ito naman, parang J. Ganito. Yun. So, baliktad nung ginawa nating na ascending loop. So, ito naman, descending. Okay. So, ito, ascending loop. Ayan. Ito naman, descending loop.
Okay. Kaya? Okay. So, ito naman parang J. So, ganun naman. Thick, downstroke, pressure, pababa. Tapos, pagdating dito, try to control mo na. Kaya mapapansin mo, panipis na dito. Kasi pag iikot ka, going up there, ngayon, syempre, medyo thin, diba? Oh, ulitin natin to descending loop. Ngayon, isa pa. Yun. Ulitin natin, Yun. Okay. One more time. Practice pa tayo. Yan. Kung meron kang pad paper dyan, yun. Maubos mo isang page, okay lang yun. At least makapag-practice ka. Okay? So, pwede natin tayo mag-descending loop sa ibang letters. Like, for example, yan. Descending loop, tapos gawin yung P. Ayun. Actually, pwede mo yung gawing practice for letter J. Tapos, ascending loop naman. Okay. Ulitin ko Mas gandahan natin. Ganyan tayo pag magka-calligraphy. Kapag pangit talaga yung gawa mo, uulitin mo. Okay. Isa pa? Okay. So, ascending, descending. Ayan. So, yan. Tapos na tayo sa drills natin. Next time, bibigyan ko pa kayo ng more tips, materials, pag-uusapan natin yan. Kung saan kayo makakabili ng materials, ano ba yung kailangan ng materials for modern calligraphy. Also, we could do calligraphy using watercolor din. Ayun. Kaya abangan niyo yung mga susunod nating tutorials. I'll see you next time. Bye!